talaga pa pero ibang tao hindi.
Bye. Okay. Thank you. I'll bring you Bye-bye. this tomorrow. No need, no need. You No, leave no it, need. You can have it. Yeah. We have a lot of that. We have a lot of that. Yes. You don't have... Oh, sige Nakakatuwa na. yung mga matatanda kung ano. Yeah. Di ba kahit pa mali-mali ang Deutsch, okay lang. Nakakaintindi. Para sa akin, magaling ka na nga. Nakapag-conversation nga kayo. O di, okay na. Kita mo yung mga matatanda dito. Diyos I ko, can't Ginoo. hear you. Oo, pero totoo yan talaga. Kasi dito rin, alam mo ba na Ma'am, natuto how rin did you ako end mag-Dutch dahil sa mga Sa matatanda? Kasi nung nag-aaral din ako dito, nag-work ako sa mga matatanda sa Ano ba to? sa home for the aged. Ma'am, paano po Yung kami ganyan pupunta sa ginagawa mo. Netherlands? Yes. Diyan ako sa kanila natuto. I can't wait Sayang. forever. Malaki ng sahod dun. Tapos, Umalis ka na. Tapos mabigat, natatakot ako. Oo nga. Oo, ang liit ko, minsan natatakot ako, baka madaganan ako, ako una matigok. Ang lalaking tao pa naman. Oo, malalaki. O pag minsan, mali mo, nasa CR ako, iihi siya. Tapos minsan makita-kita ako, matutumba. Ay my God, hindi ko alam kung sasapuhin ko o ano ba eh. Nakakatakot, oo. Kaya nga binagtitraining ako ngayon ng ano, pero free naman yung sabot ko. Oo, para ikaw kasi, medyo malaki kang babae. Oo. Naman. Uy, malaki kaya kayong babae, kumpara mo naman sa akin, di ba, nakita mo makalinggit ko. At saka, ang maganda naman ano, alam mo na yung kung anong first aid. Kanina nga, natakot ako dito sa matanda. Oo? Susunod sa akin dun sa underground. Sabi ko, naku, Diyos ko, huwag kang sumunod. Umalis ka dun. Sunod sa akin. Oo. Diba? Kung mahulog yun, Yeah. Yun nga, nakakatakot talaga. Pero sa kanila talaga ako natuto mag-Dutch. Naging madaldal. Pero Kaya pag, nagkaintindihan naman. Pag may sasabihin ako na mali, ano nila ako, sasabihin nila sa akin, no! Sasabihin nila, you should say it like this. Oh, di ba sa ganun natututo ka eh. Yeah. Nakakatuwa nga. Nakakatuwa silang ano. Yan. Ay naku be, ano na ako, magliligpit na kami ha. Oo, siya. So see you on Saturday ha. Message. Itanong ko si Ate Dina, okay? O sige. Bye. Okay. O bye na daw Ann. O bye. Tschüss. Cheers. Bye-bye. Babushka. Anong see you in Saturday? May lakad ka Saturday, di ba? Hindi ako sasama ate Sama ka ate Milan. Hindi ko kayang sunod-sunod. Hindi ka sasama. This Saturday, hindi ka sasama. Hindi ko kayang Okay. sunod-sunod yan eh. Okay. Pero kay Brenda, sasama ka. Okay. O, di sasabihan ko si Ate Brenda na si Gertie na ang kasama niya. Tapos, itatanong ko muna bago ang lahat kasi baka makalawak. Tatanong ko ang lahat. Alakwatsa din to si Ate Dina, alakwatsyera din to eh. Ipagtatapat O, sinta. bakit sumakit tiyan mo? Ngayon ko lang Ewan ko, hindi ko alam. Pag kumakain ako ng ano, Baka nausog kita. sumakit ang tiyan ko. Ngayon mo lang nakita? Yes. Nalabas ko na lahat-lahat. Pwede ba? Pahiram ng charger mo. Ano? Kunin mo na. Sige na. Ayaw mo, di ba? Kunin mo na! Kunin mo naman. I can't hear you, ma'am. Nagdiyan ako ng mapapangasawa. Bakit kaya din? napunta Sumagot dito. ka na. To. Di ba kay Bob lang tayo today? Yeah. Sabi ng amo natin, miskin. Sabi mo kasi miskin. Matang ka rin kausap eh. Yung amo mo kinakausap mo na parang ano lang no? Wala lang. Parang wala lang. I said it! Siyempre na sa kanya, sumasagot naman siya. Sabi ko na siya. Akala ko papunta siya doon. Oh. Hoy, sabi niya nga ng lakad ng amo natin. Hoy, kinig ka. Sabi yung lakad ng amo natin, papunta na siya doon. Akala ko papunta doon. Kasi tinitingnan ko siya. Tapos papunta pala dito. Tatanggalin na siya ganun, no? Sabi niya, papunta kay Borman. Maniwala na sana ako, kaya lang may gym. May ching, no?
Okay, fine. May tiyong pala eh. Ayoko na lang din maniwala. Sino bold and beautiful to? Sino? Di pumunta si Ate Arlene ah. Akala ko pupuntahan ka niya.
It's a heartbeat. It's a heartbeat. Ako nakikita. Ako makita. Oy!
this. This channel activity. Wala naman ako sa'yo. Bakit ang dami natin pinapa? Ay, ede. Baka naman tigdag dalawa bilang mo. Wala akong pakialam. Wala ka lang. Sabi ni, may in-interview si Vice Ganda, si Sophia. Kaya may baklang si Sophia. Yung parang kaluluwa siya. Yung pag tumingin siya sa'yo, tagos. Sabi ni, may tinanong sa kanya si Vice Ganda. Sabi niya, wala kang pakialam. Sabi niya si Vice Ganda. Yung kilala mo yun? Yung parang sabog na bakla ni Sophia. Ay, hindi ko nga kilala nga ni.
Ay, kukunin ni Matena. Na rin. Yung brilyante. Yeah, masama naman siya, di ba? Cine Sport, Oh, casino. mukha na naman siyang naaakit. Kies uit de beste apps bij Unibet. Naakit na naman si Metena. Kaya nga, kinuha niya. Yan, maglalaban sila ngayon. Magaling to makipaglaban si ano niya. Sino? Darren. Ang mga ano niya. Oh, patay ka. Sabi nga sa'yo. Malapit na ang Mother's Day 1,000. Yung sa website Encantadia.com.ph. Stream the full episodes of Encantadia. Ano to? Encantades. The realm is now open. Explore on Di ba sa'yo yun? Ang hirap pag walang plastic. Ganun talaga yung plastic sa album. Mula Luzon, Visayas, Pinapakabog. sa Mindanao. Hindi pala baha. Tao, ate. Palubog. Tao. Bayan. Nakita mo naman kamuti. Ito no. Ang mga panongan yan, mali-mali. Bakit sila naaagrabyado? Parang ka lang si Kamang yan. Ay, Kamangga. Hello. Bilay ka natin. Ginagawa. Hello. Ah, ay, nandyan pala kayo. Ay, ano Kayong yan mataray na nanonood? tindera. Mali-mali. Hindi. Yan na yun. Patay ka. Wala na siya sa oro. Aking dating kawan. Hindi ba natin tapat sa akin? Ngayon ako ang wala na magkaroon ng lakas sa loob. Pas lang eh. Ang dating mo ko Malamang, masama ako. harap. Syunga-syunga rin to. Ako nga. Overlar sa or. Sumul. Ako lang. Ang iyong pinurusuriya bago natin nakilala si Medela. Gutom mo sa akin ang iyong buhay. Kaya't kalawastangan na ako'y paslang Pang-pangahin din to. katubo. Alam mo na hindi ka pas lang eh. Naglalaban nga kayo. Syunga-syunga. Paano ka pumaslang ng mga nilalang na walang kamaling-mali? Ikaw ang nagturo sa akin pumaslang. Kaya't hayaan mo ako ang maghanto sa iyo sa habang buhay na katahimikan. Ito ba? Ayun na. Isang mga ulit pinili ulit sa tingin. Ano daw sinabi niya? Hindi ko pinili ang maging sabi niya.
pinili ko ay ang kabutihan. Bakit ka? Ayun, baho ng hininga niyan, may dugo. Tunog. Dinuguan nga yung hininga. Bakit nasisira yung film ng GMA? So, si Darum lang pala makakapatay kay Sahur? Ayan, mas nakausapin ko yung... Pagod na siya. Sino? Nasaksak yan eh. Ay, naman. Nakapanggulat ka naman. Hindi, sasakin siya niyan eh. Yung wangis. Ay, di ba masasaksak yun? No. Ay, tignan mo, ang walang hiya, oh. Sino? Ang hudas na matanda. Tignan mo. Tignan mo. Tanga-tanga, hindi niya matanda. Gusto na ang iyong kasamaan, Tabo. Sila'y kay hindi napapahala sa kalapastanganan ng ating mahal na Hara. Mahal na Rama. Iisa lang ang aming nais ni Hararmea. Ang ikay maparusahan. Taksin Ashti. Buti naman. Ilang Kleine ster van Yeah, may siya nang ano naman yung auntie mong ano. Lentelux. Ayun, abas lang. siya at ginabayan ng mga Rama at Hara para sa ikauunlad ng sapiro. Ay, ano ba yan? Sira-sira naman. Nais ko lamang mapanatiling malakas at may pagmamalaking ating lahi at kaharian. Hindi ko inakalo. Siya pala ang girlfriend ni Miguel. Wawakas ang aking Sino? Siya, si Almeya. Hindi oh. Nakita ko nga, nanonood sila ng something, sinusubukan niya si Miguel. Oh, sila pala ngayon. Kaya pala may nagsabi no na yung ex ni Miguel sa Terra at yung present ni Miguel magkasama sa Encantadia. Ako ay iyong minaliit at pinagdudahan dahil lamang sa aking hating dugo. Oo. Ikaw ay purong sapiryan na may karapatan sa katungkulan. Ngunit masyado kang nagmalabis. Kaya nararapat lamang na ikay magpahinga na. Patay ka. Masama talaga siya. Ibolive! Sapira! Ang problema niya, may kanukula naman siya sa... Punong tama. ayaw niya nga daw sa hating blood. Gusto niya full blood. May hati-hati si, ano eh, si Armea, di ba? Discrimination. Ano siya? Sangre at saka ano. Nakita na! Itakwil mo na ang Napatay ba nila si Gargan? nasasabi na! The Master Cutter, May 11. Agad-agad sumusuko kung kami ay sumuko na lang. The portal awaits. Visit Encantadia.com.ph now. Maganda naman si Armea. Maganda talaga. Ano naman yun yung kay Miguel at saka ano, mga papi-papi, ano pa naman yun, mga bata pa sila nun eh. Di ba? Hindi, ang istorya noon sila talaga noon nung kabataan sa Sahaya.
Diyan na nag-umpisa yung love team nila. Oo. Sa Haya at si Miguel. Tapos, sabi kasi ng lola ni Tera, pag 18 years old na si Tera, pwede mo na siyang ligawan o makipagrelasyon na nga. Ah, Nung nag-18 si Tera, ay itong Miguel naman naglandi kay Kylie Alcantara. okay. Hindi ko alam. Ayun, hindi na siya inano ni Tera. Hindi kasi kami nagkape-kape. Parang si Tera, masyado siyang seryoso pagdating sa relasyon. Hmm. Nagkape kami ni Tera. Okay. Ayan. Nagkakape ko sa mga. Huwag mo akong tatawagin sa Mina sapagkat matagal na kang patay. Ora, urong mes. Vital, paen. Kamina, balik ka na ba? Sinabahan ka lang ng dilim ngayon. Labanan mo ang kapangyarihan ng itim na brilyante. Samina, lumaban ka! Lumaban ka, kaibigan ko. Huli na, Tela. Huli na. Binabalot na ng kadiliman ang aking puso. Lumaban ka, Samina! Kailangan mong ipaglaban ang kabutihan mo. Kailangan mong ipaglaban ang kaibigan ko na si Samina. Presta! Ano ba yung niya? Parang punyeta. Hindi. Pangit nga. Isa kang lapastang nilalang na dapat nang mamatay. Muling babala, Metena. Tatapusin ko na ang propesya sa puntong ito. Papatay niya na si Metena. Dapat lang. Kaya isang pakiusap lamang, Tera. Kung dumating nga ang panahon na iyon, huwag mo sana akong hayaan na mapunta sa kasamaan at kadiliman. Ikaw lamang ang may malasakit sa akin para mapigilan. Yan, papatay niya. Matatapos ang lahat, Metena. Itakwil mo na ang itim na kapangyarihan. Nyeha! Kailanman ay hindi na ako papayag na mawala ng kapangyarihan. Hindi na ako magiging mahina muli. Oh. Pinatay niya na. Pinaglaban kita hanggang sa huling pagkakataon, Miten. Salamat, Naya. Kaya sana pala si Gargad. Parang hindi rin naman kasi siya matatahimik eh. Amisala, Esma. Kaya, Aking kaibigan. madali siyang madali siyang makuha. Kasi nga, yung pag nagbabago naman siya, hindi siya pinagkakatiwalaan, di ba? O kaya,
Hindi, inutulin. Madali din siya. Madali lang kasi siya malinlang. Tingnan mo, nilalang siya lang siya ni... Ayun na lumabas yung kaluluwang ano. Saan? Lumabas yung kaluluwang itim. Nilinlang kasi siya ni Galgan. Di ba, bumabait na naman sana siya. Aking kaibigan. Ay, Hindi pa rin sila tapos. kalot pa rin. Wala na si Saura, sumitay na. Patay na galit. Saan yung ano ni Flamara? Ano ba yung GME na to? Kaganda ng palabas. Pirated naman to eh. Na-overpower sila ng kulay. Tingnan mo, kaganda. Patay, sabog ka ngayon, Galgan. Kaganda nga ng powers. Nasaan si Galgan? Hindi ko na makita. Ba yan? Hindi naman ganyan yung dati, yung luma. Wala naman ganyan-ganyan. Baka pinirate. Tingnan mo, wala na yung ano. Tapos nito. Ano, ganun lang mangyayari kay Galgan? Ano mo? Ayan na, bumalik gusto na. Hindi ko gusto ang GMA7 mag-ending ng mga ganun. Ba't ano mo gusto mo maging ending? Gusto ko yung sabot-sabunutan nila sa Galgan. Ikaw nagigigil. Ano to sa delete? Habang wala na siya. Pag, ano ba yun? Siya ay Kilis? tumakas lamang. Makiramdam. Maaaring siya ay magbalik. Siyang tunay. Ang pangit kasi ano, ayan oh, hindi makakita ng Maaari siyang maayos. magbalik. Wala na siyang kapangyarihan. Ay, nabuo na ulit yung ano, sinama nila sa brilyante nila. Now for only relaxing. May adjustable temperature settings at vibration Eh di tapos na yan levels ngayon up na super high. Friday. Hindi pa Pwede mo Friday pa dalhin yan, kahit ayan. saan. Deserve ni Kasi may nanay mga ang sulit ipapakita dito pa yun, di ba? nito. Tanggalin ang lamig sa katawan any time of the day with Aeroblue Guasha. Get this for only 379 pesos from the original price of 899 pesos. Bigyan si Mama ng stylish hydration Ang companion. ganda ng katawan ni Elias, no? Ayan na, ayan na.
si Agnes. Lord of the Rings, ginaya. Siya. Agwe. Nasaan ang ating Ada? Ang aking inay. Yung maliwanag na ilaw. Mira. Ganun kalakas ang liwanag na aming nasilayan sa kalayuan. Ibig sabihin pa nito. Oh. Bij Moneybird zet je zakelijke rekening en boekhouding in één pakket. Hiermee wordt... Si Lira, ang ganda rin ng mukha. Ay, si Mira. Kahit ito din, no? Pag walang makeup, maganda pa rin. Isinakripisyo ng aming nanay na si Danaya. Ito naman si... Ni Asti Elena. Ni Asti Perena. At ni Asti Amiha ng kanilang mga buhay. Para sirain ang mga natitirang piraso ng itim na brilyante. Isinakripisyo nila ang kanilang mga sarili. Eh, di ba Eve na si, Sino? Amihan? Diba pinahintulutan ni, ni Cassiopeia? Ah, okay. Pwede siya maging kagaya ni Terena na bumabatas ng reborn. Ang reborn! Kung nasaan man ngayon ang mga nakakatandang sangre ay hindi mapagkakailang malaki at matindi ang sakripisyong ginawa nila para sa Encantadia. Ano si Ino? Sa ginawa nila ay hindi lang sila basta mga sangre. Tunay nga silang mga alamat ng Encantadia. Oh, lumaba oh. Para sa Encantadia! Viva Libre! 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 Encantadia! Ang sarap ito panoorin sa sinihan. Yung ganyang Pag malaki no. Grabe yung katawan ni Pera, no? Maraming salamat, Inay, mga Asti. Hanggang sa dulo, ipinamalas niyo at itinuro niyo sa amin ang tunay na lakas at husay ng mga sangre. Pero Naminia, may huling iuutos lang ako sa'yo. Iyan mo, Malara. Di pagkakaloob mo ba sa akin ng karangalan na maging kabiyak ng aking buhay? Pinamahati kita, kasi iyong katawan sisibol ang bagong pag-asa ng Encantadia. Ay, nabuntis si Lira. Si Lira yun eh. Ay, may part 3. Kasi si Sibol, ang bagong pag-asa. Ay, nabuntis si Lira. Kanino? Kagnem! Eh, hindi naman Gani. sila naghawak ng kamay. Yawel! Eh, naghawak ba sila ng kamay? Sila! Iba naman yung kay Agnem. Di ba nagpakasal sila? Di ba si Mira? Dapat si Mira yung inano niya, di ba? Oo. Parang binawi niya. Siguro, hinaid niya lang. Eh, mo naman dito. Eh, pinagluloko tayo na ito eh. Kaya maniwala ka. Maniwala ka na lang. Halika So na. that means, may ano. Oh, after 10 years. Ang mga nandito, ba't parang puno? Uy, ito pala yung mga dala ko. Ano Oh, nga dala?
shell na mamimili. Ah, saan? Para saan? Eh, di kung gusto nyo. Akala ko naman kung ano. Ayun,